Kaya, dito na na. I-stop ka ba kasi po yun? Binira. Binira, dali, sakay, binibili. Hindi ka na sa mga paro. Hindi ko lang doon. Sabi ko tayo mag-lock na. Sabi ko tayo malibot ka. Ay, ibigan mo yun. Parang mas menupi yun, nakita na talaga. Todo ko yung nga, kasi dadala mo ko sa paa mo. Doon sa kapwa mo, Tumoy ko nito ng mga kapatid. Hindi puta. Wala, bunati. Pinapakukuha sa iraro. Gusto ko nga dyan yung dalawa ko sa inyo.
Pansino? Tama. No, wala pag-install ng sireta. Mama, no, that's my friend, bro. That's my friend. This is my twin pack. Yes. Wow. Gadang-gadang kasi ko pinanok. Keeping life ako. Okay. Okay, nga. Kasi hindi nagkakawag si Kiki. Nadaan ko gadang. Sabi mo, open pa niya. Gusto ko daw. Sabi ko yung mga conversion. Iba-iba ang sa stage daw. Pag isa man, hindi tayo confident. Gadang-gadang. Sa may pisingin kayo natin. Bakit sinunod yung araw? Gadang ka. Gadang ka. Okay. Sa Kaizano, Bulacan. Sa Twitter mo, sa hotel mo, sa Instagram. Ito na yung padali. Hindi ko yung pampadil kaya ano. Wala na kung mga ito kalawang sa bako ng manog. Sa kalay. Kaya kayo makabigay. Kaya yun. Papalit ka rin. Oy, nabulok na rin yun. Ubaya, sana ubaya, sana ubaya. Wala pang Sana ubaya na. Ito kaya nga napunta dyan ang mga pumunta. Ito mo yung sugador. Kasi ang sugador sa sugador. tuloy. Wow, wala na ako. Sige na si Gigi. Music. Yung walang ganaw. Ba't walang ganaw yung naan? Eh, nag-live, nag-live ko may click-up eh. Kung ba nang yun na ano ko sa kiki? Ay, ano kung makabilag na yun. No, palagas ako. Puta ka. Ano ka mo? Wow. Ingrid sa inyo. Sige, palagas talad mo para buhay. Buhay kita.
Durog mo pa yan. Sige, ganun, durog mo pa yan, durog mo pa yan. Huwag mo pa rin, eh. Kung bugayo mo dala at pwede mo, tapos na malituto. Alam mo naman pala, pakagalan ka na tayo. Pakagalan ka, tripag sa, dulag pa din. Napo, wala na. Hindi siya window. Mag-visit ka rin. Dahil hindi ka mag-visit. Mawala mo, wala na. Talagang ko yan, mag-inig ka sa kuya. Mapakala ko ng PJ. Hindi tayo. Hindi mapakala ko ng PJ. Mamuto to. Miss Chitero. Yung patamang ka. Can you help me? Can you help me? Patron Domini sa dito. Sinasi ka na no. Wala. Pinagin, practice with Pansin ko yun yung sa nga, kasi yung pati saka na wala o. Ha? Ito na yun. eh, baka, Kiterman! Kiterman ang kote. Masasay, kiter, baldang hayop ko. No! Chicken naman sila. Laatan dito. Naglulunok ko, pinapit. Kapila ka rin. Pagkawat na ko rin. Subo. Punta ka, balubog ka mo. Kamo ko sa roof. Kaya mo, sa roof. Sa guys. Bulag. Oo. Iyo, hindi yan. Hindi ang may pinaglalagay sa akin. Kaya, tapos mo isa ko sa slider. Hindi, ang masirado. Ganun si Pap! Kumano? Papa! Sige pala ganda yan! Papa ka! Pang! Durog! Papa! Pino! Ikabling ako sa... Nakukulog na buda ko dito. Ikabling ako din. Hindi sinaway ako ng ano. Traffic in punta. You know, so Ano ang gana din si Pao? Sakay na dito! Hindi na pati sa ano. Tinasa ko yan. Umuko nga. Papa, kailangan pa di tama. Bakit mga durog ba di tama? Ano ka ba? Wait, di pa ako tinirate. Para na po sa para nakawa. Uy, tabak! Yan! Ganda! Kita man ako dyan. Oh, ganda na ako! Ganda na ito! Guys, Narinig. ang bahan, maliit. Si Pia, dahil natatawag lang ako, yun mo. Si Pia, dahil natatawag lang ako. Ito ako narinig mo. Ubus ka na, friend sa kuya. Nabola po. Puta bro! Muna stop lugod ako ay sa hindi na igadan sa kuya. Baka pala nito gagadan ko nga. Ikaw ang pala nito. Huwag mo akong galit ka. Nagkakainit sound siya. May nainit sound. Ano, nakikinis mo kapag nagsunod. Sir, kita mo, nakabas puntak din ka nga, pero nagkurab siya, ang punto, o. Wala nga, alam mo, ano eh,
Hello, diyan nga ba? Bawal na ay kita sa ano, kalma ka, pagtakdan mo, tapos biyak ka nagtuon. Malabagsak pa to. Hindi, bida ko nga nakakabits. Uy, mo nag-video ko, pinadali. Iba mo muna ako sa video. Nadagdagan mo kayo. Alam mo nga ni, lahat, paputo mo ba sa Tokyo? Wala. Sige, nag-lumi yan eh. Bakit random kami ang mga bakit random? Oo. Oo, nagkaroon na sa ito. Sige nga, ang doon, Pati sa ganito din. Sa you know, Pakak! Alam ko, tadisipat. Kaya naalala ko, hindi ako pupunta sa 18K. Utang na ayot na yung tito. Atin ko pala na ayot. Musit ka daw. oh! Palagat ka pala ka. Nalay, sa ano na, sapak na, right? Ginawa ka na rin sapak. Bobo! Bullshit! Bobo! May wagang pagmamahal. Wala, di kita. Diretso. Wala, sakay na tulos. Sakay na. Ito, stupid! Diba, stupid! Nagtutulong pala ang Tumal na, kapalit ka sa kila. Wala mo naman makapalit ka sa kila. Mamaw! sa rumor, no? Siya pa man na ito. Ayos ka talaga kung ano ka daw niya. Papalit ako. Ito lang payroll. Tuloy kita siya. Piso, ika na ito. Wala piso. Piso, ika na ito. Malat pa ako. Ano mo? Malat na sana. Panlakakawat ako, marap ka na naman. Parang next generation. Nainot sa saro, nagadaan, ika naman sumaalo. Batugan ka. Ayaw kong malak. Ayaw kong mental. Amok mo magkakalat. Batugan ako. Kaya bayad mo na piso. Para kayo. Oo yan, di ka mag-ano sa kuya. Parang mag-ano sa kuya. Lagi ako. Diba, tama mo yan. Okay. Aram ko. Pero maganda naman ka na pag-uwi. Dipito, pinagbalo ako nga ang dalawa. Ikis kinalag pero matabahin. Dito tayo po. Ganda na. Dami nila, halo. Kapao. Yan. Lakaw. Eh, ganda na kaya. Bukan mo kung sa kupay, balik ka.
pero ang hangas doon. Alam na naman ako sa pag nasa labas ng doon. Ibang galmas. Pagkadalo na tayo. Akala ko na lang maghahabol na anak, pero ngayon nakakasipon. Oo, kung nakikit. Picture. Mahilingan, di madalian, di madalian. Yan ang ulit. Pero siya nakadepende, hindi yan nakapasok. Ay, ang good play. Thank you now. Pero laging nakailata. Ayaw ko na pero una-una ko wala ka nga pa-chip yan. Sa aralin mo Balik ko nga niya ako. Nakawawa. Kumpara yung Nakawawa ako sa pinag-days sa tubig. matabang ka. Ay, uy, nagiging. Wala na ako rin. Stanley. Hinahad ka yun, hindi naman ako. Malansaw ng hayop. Gusto na kahit pag yan. Kumulo ko dyan ako hindi maalis ako takapang piso. Malansaw na din. Ako takapang piso. Dalag ko na ni Siri pa din sa kuya ko. Hindi ikaw Hindi dito. ako si Biscuit, si Biscuit. Bila ko sa tawa. Pasok ko bang ano to? Bulag. Hindi ka. Yan, ako na ako sa dyan. Ano? Tawag na akong muna.
ka mo dyan maglaban sa ano? Nawalan si Romeo. Nawalan ko. Hindi ka man yan sa ka-village. Nawalan si Romeo. Kaya ako. Nagano? Nawalan ko. Di nakakaglitch lang. Sabi mo mamo ako, ha? Ulo, puta, tabang! Tabang di ako, di ako. Dulag. Tuwat mo. Dulag. Tabang di ako, tabang. Dulagan mo, palparan mo. Hindi, ikaw ito ka na. Yan ako sa laog yan. Oo, supod ko kay Topic ko pa. Nagdadisyo ko ngayon. Kita na mag-isip ako ngayon. Ako na mga kalawan, mga yun. Kita. Bakit siya rin na plane? Badil sa kuya, ang pakong mula ka. Padala nga flame ar, magkakay pag pinawa. Meron mo pala sa plane yun. Bakit na yung plane rin? Tapos ako yung kung ka bang yung sinispeak nung Yan o. Tulog kami. Mabait na ka mo, mabalik sa tulog. Siya yung pala nagtungkot. Ay, sa'yo pala nagtungkot. Wala, binayaan mo. Sa lupa, magpatigas ng batuta, parang inin ng populasyon. Puro ang nawara. Dito kaya ano, nawara si Tope. Oo, kanya. Ito. Ay, tawag, yan, tumingay. Ikaw na wala na kaya ko na nagtuma. Nakulong kami. Nakulong kami lang. Doktor mo. Stopay. Wow. Pero lagi ka nakatinaya. Uy, ano ba nga sabi ko dito?
Diyan ka mo siya ako natin. Diyan ka mo. Magkaraw mo ba? Oo, mamo. Mga tabaw. Ano ba? Ikaw mo din sa ako. Ikaw mo lagi din rin. Ano ako? Ay, hindi ko sa studio. Ano ito? Ako daw. Disulog yung wala na kape na. Ako ba si Tobi? Mamo nga nila. Kalubang kami kaya na mayapit kami. Mamo nga. Mamo ito kayo. Sabi ko nga Magandang puso. Ito pa yung tulo. Ay pa. Bakit siya tulo? Kumusak po sa... Dahil di ba? Yan ba po dahil? Wala ka ang ka na ako. Durubong po yan. Nakasawag yan. Durubong po yan. Gabang. Ako na. Buboy. Inulaw ka no? Ray, sunodun mo siya. Sunodun mo siya. Sunodun mo, di ba? So, may ko sabi niya na bay. Na bay. Sabay ka sa mga. But i-wish ko linisita ba, maura mo din pang pasto ka. Pag-wish ko lang magkakalaga. Sabay ka. Ito, di ba to? Di ba to? Mamawili. Hindi ko magkagalag ang muya. Nasakang ka lang ng bakit bara. Hindi na ako. Kalikat. Ay, kalikat. Bubukan, kaburaot. Durog na durog. Katalan. Ayun. Tara. Bye-bye. Ay, sa luwag eh. Ay, nangalit kita ba? Ako kayo nga ba? Di ba? Inilit ko sa di ba nung gadan? Bye-bye. Saan? Hanapin natin. Mali, lugan. Ay, kamo, nandiyan kamo. Kaya muna halos. Ito. Nandiyan na ang pendeta. Ano na stop po? Kapayan, durog ka sa akin. Durog ka sa akin. Durog na durog. Baka, durog, ano? Ano yung hindi kayo? Tama.
Ay, napanood siya, no? Stop. Ito na sa copy. Hindi, fake ko doon yun. Naku po, naan. Bobo! Dahil kung ganito rin. Ano, may mula ko kahit. Bala ko TV out sa Binura ko. Bibig, sakay. Bala ko. Nawala, dugod si Duwata Kapi. Tinuda siya, no? Tinuda si Biso. Tinuda si Biscuit. Ako nagtudas ko pa. Pangat ko ba? Dapat ang bigyan sa Taliban. Ang baba niya. Dapat ang mag-drive duman sa Saro. Ay, diyan pa nakagusta pa rin. Ay! Hindi ba kayo po ako? Ito na ako yun. Ako wala po po. Dapat ikaw mag-drive. Lalo pa sa bagas. Sa labay. Uy, yun na. Oh, then sakay na muna ako. Tayo. Magbakal ng ano. Then sakay na muna. Tama na. Bakal ka na muna. Bakal ka na invite ka namin kasi tamapad. Pinadaligadan na yung Bayan, din ang pagpagila, magwali ka. Sakay mo dyan. Yan o. Huwag na po ba yan? Kaya na, kaya ba na sige. Babalian. Ibang naan. Pinto man yung Ibang naan ni alaba itong pangalan. Itong Tabaon. Ayun, si Pato. Ito si Pato. puta na ay pala po nangayop ka. Wala ka sa akin, nakatargot ka sa akin. Dio, bigi ka. Saka, ano yung ka? Pa. Kuya, yan. Ah! Ang ganda! Maganda ka nga buhay pangalit. Nagsugulat pangalit. Ah, ganda! Durog na durog. Durog na durog. Kasi Demon siya tatawag flame. Demon tatawag team siya. Number to kapit sa kayo. Demon nagagawa. Angelo. Demon. O yun na! Hindi na ako tabang. Oh. Yan. Ganda! Ano na mo nga yun ka? Durog na durog. Durog na durog. Durog. Kaya ba siya nagtarig? Suloy ka ba? Hindi, nagdadalita. Ba na naka-free na? Nakano ako. Magkakasama ba kayo, Leo? Hindi, man tumapay na.
Pag nag-play dito nga, ito, ayun na. Ah, Ito. Wala, mag-release ka. Hindi na malaman. at ganun sa kayo na tao. Iwas na kita. Wala. Wala yan sila. Yan, sa baba yan, sa baba. Yan na sakay na. Ayun na. Body back, punta ka rin. Eh, mga yan, ito naman nandito nga, magkano naman sa baba. Baka na tumuhin. Oh, ito mo ba ano? Kaya ito ba sa military? Sa ano? O, ito makabakal na yung... Ay, yun na, kadalaga kami nasama. Yun. Ayun daw siya. Ay, sorry. Kaya ito mali, ay, wala ko na. Yung right, laga. May alawa din ang friendship video and YouTube video. Tatay mo, friend. Sayang. Sayang, bagong random na naman ka ba? Si ano ka? Syndrome? Ano ko pa? Wala, magalan yun eh. Woo! Jonas Big Valve. Big Valve. John Howard. Run, boy! Run, boy! Run, boy! Run, boy! Run, boy! Ganito, ganito, ganito. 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 Tama, ganito. Pam, pam, ganito na. Kasi ito nabuwas ang sakit. Kagalit din lang natin sa spinal cord. Nasabak? Nasabak ba? Nasabak? Nasabak, nasabak. Sige, hindi na nasabak. Ayan, konti mo pa. Wala ka ako sa kapag tapos dito sa pagkirap ka. Sa pagkirap ka. Uy na! Tabang, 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 tabang. Huwag mo kasarin, huwag mo kasarin. Nawala si Rupio.
yan, tigisibit na, Faye. Yan ang utunaw. Yan ang tiyan. Tabang na. Sige. Woo! Yung magdulag-dulag kasi na. Ganon. Guru. Run GTX. May kami pa kaya, run GTX. May kablog ka. Ayun ko lang ganun. Yan ang tiyan. Ayun na. Yan ang ayok ka. Dulaga na muna ako. Oo, na. Ito may pilaw. Kaya mo sa kanila. Ade manes na po. Tawan dito. Ay, yung di na gay. Pag yung sumaga. Maganda ko sa mga bumayo, mura dito. Ay po, makabot pa sa inyo na. Hindi na dito, no? Ganda. Lahat po ng sila yung ginagawa sa wala. Kasi nakakabot. Oo. Apa na ay? Ay. Ano, hindi na alam ko rin. Pag nag-update, yan po. Sayang ang PJ! Sayang ang PJ pa siya. Yan pa, wala ba ninyo? Ano, pindot-pindot mo lang sila sa akin. Pindot ko. Ang padigis pa talaga padigis sa ano ah. Luma ako sa laudo. Kasi balil. Digis ka muna. Oh. Kasi yung pag nag-rally ko, Ay, nagbabakal na. pag nagbabakal ka ano, bala ka nagbabakal ka kaya. Ay, nabala, kalibigan ko sa Ito pa, yun yung nagkadang pangyayari ko.
So dito, yan ito ako. Uy, hindi na rin! Ay, dito! Pam, pam. Baka joke yan, Bisaya. Ah, ah. Hello, palag. Hello. Oh, gadon. Tabang. Let's go. Ah, yan Let's siya. go. Let's go. Siya. Pangit. Buka dyan, buka dyan. Pangit. Ayaw. Buka dyan. Oh, ayan. Buka ka mga gadon ka isa ko Yan, dito. oh, kapag hindi ka maglari, hindi. Oh, pakilabot ako. Ayos na yun. Yakin, saya ka. Laban ang gadon ko pang trap na. Wala nga matas ko, palayo bukos yan, ay. Kaya sa pakalo. Mga sa phone. Wala ka. Ilusito pinangal. Hello, nagpalit na forma. So, Yun yung nakilaan na. ayun. Ito po, ito. Bad. Sige. Ayun. Ayun. Donan mo rin, kung ginasok ka kayo, dahil yung rayo ka sa ray. At nabigyan na, o. Nasa may kula yun, sa may kula. Ito na.
Pati yung tingin. Ayun, ayun. Sige na! Tama! Ito na! Pare ka ako solo. Okay ka, pre. Di ba?
Bukid mo lang. Cinco. Yeah. Yeah.
Wala bang crazy wax?
So, yung 59 niya. Kaya may 51. So, keso na. Ano ito? Ganun dito. Tapos ito. Iya, dali yung munta na. Kalau ito ay, Kaya ano yung tapos ito? 30, sa 20. Ano ito? Kaya po. Kaya, makunito pag tingin na. Kaya mo kung ano ito, ano ito ba? Kasi nga, ako na ako sa dati nga. Ano yun na ito? Yung mangyari ito. Oo, yan, yan, sa dati sa ano yan. Iyo, dati, kung ka mga Yan nag-bike ito. Makakatahan ito. sa adob. Ito po niya. Paasa niya. So, nasa ano ko na. Nagiging mo pala yun na nakapag. Oo, kasi dati ba may internet ano na. Pero na ano ba, napag yun na. Ano yun na nakapag? Yun na yan. Nakatindog na nga yung ano. Tinada yung sa Roria para Ajis. Kasi na niya. Kaya ito, dati ka pa ito. Para ito lang ano nila. Sino ka na? Ano talaga? Ano yun na? Ano yun na panahon? Ay, ano mo pa hindi ka nag-akot? Dito sa ano? Si Tito. Iyo. Ano pa? Iya. 359. Ano na? Sino sa na tayo? Ano yun na ito? Totoo na lang yung pagkakasili. Ano? Araw yung pagkakasili. Ayos na yun. At ako na yung nagtagaan sa atin kung na naluwi pa ako. Mahirapan kung yan. Wow, sika po niya. Oo. Kami ko ba nagkatang sa Oo, inyo? ipapakasok ko lang sa... Kaya nagreklamo na ako sa social na sabi ko, okay, sila basta sa ibang ano, 20 to. Kaya mo ka ba? Maipon ka, masakot ka, patalo ka na. Kaya proud na yung masabi ko ganito. Para nung Iyo, tabay dito, parang nung paano, may sabi, ano, baka limang balik mo sa kami. Kaya dapat lang mapahinga na. Ako, kaya pa lang kayo. hindi sa iya. Ito yan. Ako nga, iya. Sila. Hindi ko pa, balikan yun. Mga pirang tao na kanina. Atol, yun na rin. Diba, tulong? Dati ko mga picture din. Kung yan ito. Ano ito, Huawei ito, tinawag ko ito na tumiraw. Ayun yan sa ano, Dorel eh. Oo, really, yun, diba? Oo. Pareho pa naman kami. Oo, hindi. Oo, hindi. Ang sambihan mo na ba? Ito yung kiran. Kasi, hindi. Yan sa sao. Ah, Yan sa sao. yung sa may, ano, Kung yan. Ito sa rasa mo. yun na yan, ano. Kasi, binibigyan ko yun, ano, basta patro, yung medicine. Ay, sige. Parang kasi yan. Pero doon sa Doon, balik, iba, pwede na. Kaya na pag ang upgraded na. Mabalang nagkaroon ka na. o, yung baba na yung campaign, 60 GB, tapos 20 ka. Kung yan yan yung cellphone ko, sabi ko, ay, yun pala. Hindi. Bilang kami sa Lusaka, sa official school ko, school ko lang. Yeah. Kung bumakal ka pala dumaan, tapos ang pagpapakal ka lang dyan sa tindahan ko, may difference isang rate mo, pero ang kunyan mo kaya bilili mo din, may cut yan. Ano, type C yan? Ah, Type C. oo, kasi hindi ko rin pala niya. Para mo ang RAM niya, o anong storage niya, 64 lang. Kasi mga pipili na pala 64 siya. GB. O sa mga pipili na sila, 120 na ganyan pala dito. Alam ka, alam ka, alam. Kaya lang, siguro yun eh, ipapaubusin na ang mga pipili. Nagkaroon pala, ang salit niya, storage niya. Mga bago niya, 120 pala, 25 pa. This is 40 naman. O, 25. Nagpupun baga sa 60. Parang mga cellphone na pinakalimutan ng mga pangarap talaga, yan ang mga Alpha, ng mga Realme, Huawei. Mga matibayan pa. Kasi kung sa madugo, Sabi sa mga, ano yung pag gamit ng cellphone, yung mga pangasa na, ano yan, 2019, ano yung taon? Malima na yan. Nahihilang yan dati na ano yung mga magbuhay. Pag nasa natin kwento, pag ano yung magbuhay,
Sabihan mo na mga tuwang-tuwang. Tapos akong buhayo. Dati na lang kung dati na itanong doon, natulog mo sa natira. Gusto kong palitan yung battery. Pero kailangan mo niya ako na, kung matagan mo ko man niya. Pero ako, yun. Mahalo ng tingin. Nag-ano ba yan? Nag-ano? Oo, magano pa. Parang takutan mo ba yan? Tapos ako, 5 taon na. Siyempre, Hindi ay mapigil sa mga salita. so mga ito mo na araw ng hindi ka magkakaano yan. Ate yung na, ang meron dito sa mga ng cellphone, kita mo cellphone sa natin mo pwede yung ako ang mga iba ka na ng cellphone. Kaya mga, Sa kansin, tapos kansin, so, mga account ko sa Google, sa Gmail, at sa SIM card kaya, konektado din sa SIM card. Ano, yung bigla ito sa natin yung kanya. Kanya ko din, yung mga resumer ko sa kanya. Kapag yung SIM card, niya ako dapat sa email mo tapos sa Gcash dapat kaya ng SIM card. Oh, yun mo talaga yan. SIM card mo na. Gusto ko nga din yan. Napanlingaw ako, nagkakaigas kami nito sa kami ito eh. Yeah. So, alam mo ba ba ito? So, pero niya ako sa buta mo sa ito. Yung mistake ko sa ano, nalingaw, may tip ko. Awag na pag bunot ko, gusto pag dumugo, ayun na, ayun na, heavy. Ano tao? Ano yun na yan? Ang ano, naka-alam mo sa school, napakalimutan ko, yan eh, sa taas. Ano ba parang bilhin ko sa YouTube? Ang video ang kanya sa kahit parang nagkakaroon ka na. Eh, ang iba-iba lang ang brand, pero ang mga pisa pa lang halos pareho magsalap man siya. Kasi may mga katat akong magamit sa bata. Ang gamit ka din ba din mo? Kaya rin kayo, English ba sa picture? Puro kayo nagagamit nila diba? Ano ba? Kaya mo yan? Yun, mga talagang tao man din kami mga picture baga na Hindi mo pa napapagano. Dahil nga din. Dahil baga mga situation of the karamihan. Ganun talaga dahil man. Ano? Kapag tayo na ng mga gamit mo sabi nga kapado. Ang problema na kaya kaya ano, hindi pa lang ng gobyerno. Kaya madyan, sa para ako pa. Kaya niya, may bagong app ba yun niya sa Timo? Iyo. Nalip ka pa talaga sa cellphone. Yung mga ito ka, top saving ka. Pati dahil naman sa Amerika, yung mga, pingin mo mga nito na download sila pulo na. Narinig ko nga niya, binalo ko sa timo ta. Hindi ko ipaga, sabi dali pinaka mo. Hindi ako nagpupalag sa meron, ito ako naingin na, nagagamit ako siya, pero sa sana, kaya mo kung magamit na iba ka, yung mga ikada lang yun. Pero ano yung tuloy yung mga parang ito mo, Luwali. ang may susupag na, iba, ikinig ka sa Facebook, may patalas mo galit sa Timo, tapos may pagkinig ka sa YouTube, may Timo. Grabe ang gastos nila na, patalas sa pag hindi ano na, Luwali. hindi ano na, alam pag magpapaglas ito, Timo. Luwali. Ikaw mo lang kayo sa TV. Ibayad yan, Baka dinilit ko na. ibayad yan, pag may patalas sa bata, pag pinindot mo araw ka, automatic, ma-download yan. Pati baga sumusugal, diyan pag-amayin ka mag-inig ng video. Di siya mapindot mo, ito pala ito, sugal, ma-download na siya. Sabi, hindi kami mag-pipig tayo, kaya magawa ka na yan, ano ngayon, ang pinag-pipig 1,000 na yan, download mo din yan. Automatic ka. Ang marotong kaya, pag yung mga virus ka yan, tapos ang cellphone mo, naka-connect ka sa video mo, para mo na mga password. Ano sa yan, may tanda ko sa kursa. Ano sa na dyan, yung mga taong nagkakipot sa mga pula sa sika, yung delikado. Yung mga maestra, ang itin nila, delikado sa ano, sa YouTube baga. Kasi nagkakulit sa cellphone, delikado, no? Delikado mga Hindi yan ma- may nabalo ka na sila so express na pagtanong kada ang ano. Iyo, yun na. Kaya tama ito to. Kaya ano eh, pagka wala ko testing ko. Tapos kanso tinesting mo, doon lang ko sa Telegram. Telegram paano? Ang Telegram baga, download na sa video. Kaya na si Trace. Kaya na pigaramit ka na channel. Maka sumutang ka lagi higit na mail. Pero yun na ngayon, practice na matawag kayo. Okay, yeah, sige, Matrix na yan. Hindi nga, hindi kita mag-texto. Chat sa messenger. Hindi nga, yeah, 50
Yan, okay lang yan. Nadarong ka sa messenger. Diyan sa messenger, madalo ka na ano. Na-process na nga yung utang mo, pwede mo kami. Pero, ibabayadan mo nga ano, hindi yung natin yan. Pag hindi ako mag-check na wala dito sa mga update. Nag-ibang ka, sa messenger yun. Hindi ko sa messenger. Yan paano sa Facebook na lang. Dili ko yan. Talaga makalugaw. Pati yan, ay pakyaw, magkakita ko yung kahit niya. Ay talaga din nga na ano. Ang messenger mo yung ano, pag magbukas ka, may mga patalas sa bagay. Oo. Sa takaw, o may chat ka, may chat ka rin. Sa tao, may patalas sa bagay. Diyan, sa tao. Yung scammer, magbabarayad sa Facebook. Dapat talaga sa Facebook, may bayad. Nakuha na, wala ko sa bagay. Binayada naman ko. Yung, madali, yung para, nag-reklamo ko sa, ano, ilot kaya, hindi pa mo nagkapako, tapos, nagkakay ng ano, siminto, ano, ay ano, tulo pa lang, tapos, tinatod ako sa sigit, no, Pag simento, inakot sino ka. ako nag-akot na, sabi ko, tapos pagkatapos, Hindi ka nga doon, mga trabaho. tulong ay maso, tapos naging libo, tulong niya data, kay po niyang Pati mga trabaho doon, reklamo. sinabihan ko nga, hindi ako, bagong kasi, sabi niya, magkabati pala yung minto ko, tingin kong day, ano, Tapos kasi, nakilos ko na. tapos sinabihan ko nga, siguro yung nakadang ano, Pagkabataan sa kanya, sa karong tangong malabot. sabi ko nga, kasi nga, magpupo na ulit, kung kaya mo lang, ang mga meron sa sakit niya, hindi mo mga na, hindi ko yan, dila dila sa pasalamat ko yan. Isa na, kinota mo yun, ayos mo, matakan. Ito, pinakot kong dalawang Kung paano ang pagawin nito? Ano yung mga $300 kami, tapos ang pang, ano, sa naguta na kanya kanya. bayad niya sa ano, bayad doon sa padya. Sabi ko kasi, ano ba, ito din na ako, magawa ko mga, dapat kaya, attendance sa ako, deliver sa attendance. Ako hindi talaga pasama. Dagdagan lang sa, hindi na ako nadaran na ako na, sabi ko, kaya ito. Sabi ko, bakit pala, iwasan lang yung mga Yan ang naroon tayo yan man sa dating dapat pa rin. Kung hindi mo na program niya sa bakla. isa. Hindi dapat. Ay, bo, wala ko si ano. Sige ako, si ano. Ano, takot sa ilo? Ay, sunod ba ako sa mo? Si Ray, Ako, mapalit sa pa. taga sa Marote. Ako mapapag ko sa mo yun sa amin eh. Sige ako. Pero hindi ka ako makapagdan sa ako. Atas ko ba? Ibalik-balik ako nga eh. Pero ang presyo nito ba hindi naman? Sabi ko, Phil, isa na Oo. sa ano, arayin mo na lang kay. Tulad kaya sa ano, arayin mo kay Kung mas bago na nakuha. sa iya nga, kaya ano yung sana para tugi kami sa iyo. May mga kaya ko pa. Kaya mas kasi bulang na ay back down sa iyo. Kaya, Ito pa. Ito pa sa ito. yung yan, pero ang ganda, Ito pa, ako lang nagkakaroon sa ano. Nagkakaroon sa yun yung dahil, kaya kaya mo ako ba? Hindi ba, gito. Hindi na po sa kaya kami lang din ha? Hindi pa ma'am? Magal mo. Madumi na po? Ayaw ko yan, ha? Wow! Hindi na lang ako panita. Hindi mo na ora? Kaya masabi. Iya. Oo, masabi.
Kaya ako dito sa ano, sa gaba, ay sa may bahay. Yan na. Kaya tayo siya. Ayan. Wala ka na. Ano na, no? Sakay. Bago na nga yun. Ito yung nakit na. Open ka po. Dilaw ako na yun. Yung mic at yung pagbubutlahay.
bata. Surprise bata. Hindi ko bang ginamit ako sa hindi mo lang pag-ano. Dami kang rin ako sa iyo pag-ano. Ikaw, sige.
Hoy, hoy tayo, bonus sa akin na dito. Ate, si ate. Sige, kita mo yun. Ano yun eh? Wala kumain. Gamong birthday. Bigyan sa sigurado. Natapos ng ano. Bunto. Ako, ibon, sanan ko. Ay, ganun po. From ano, from 8.
Puta. Puta na nga yun. Paano? Mangilan ba? Ay, nagpapalo ko naman yan. Oh, oh, God, no? Ano to? Sige, baka mo ba? Ano yun? Hindi ka makakawin. Puta, hindi. Hindi na tayo. Hindi ako naman. Hindi ako at nga, taka. Ay, ako ito. Nagawa sila ako. Yan po mo, dahil ito tuloy sila. Ay, dito. Yung tagay ko sa ano, wala na yung tira. Sabi ko, ako, boy, pala ito. Sinabi ako na ito. Dahil kung hayop talaga, makapalit sa likod. Sa inyo kung bago ko ano. Ay, hindi ko naman kung ngayon nahihili lang sa pangako pa. Hindi ka na ba talaga pangarap? Ako ba yan? Malay mo lang, ano, gusto balik na Sarado ang isip mo nga sa
Ay, pa ako pa. Dahil na ngayon pa. Ano, Buko kayo, ano, unahan sa sa, hindi, napapangaral sa, hindi, yung mga buko. Kaya, bawal Oh, ako, yung ano, zero, yung puno. Puro sa pandrawa yung oh, takul boy. Takul ka sa sumpit. Puro ka sa nauna yung dalawa mo. Ako, ay, puta pa yung hayo, naulo ko, bisit. Ay, hindi ko nga, hindi ko nga, Matangado ng balik ng hayop. Bisit. Buto tayo.
Ay, di po, kanina ka lang. O, tao ko, sinira ang hayop.
Ah! Reset. Nakakasandra ko sa ganda ng buhay. Wala. Buhay. Wala. Bukol, bukol. Para sa huli, sa huli.
Kami nalito po po ay sabi mo yung bagong ay, ikaw pala. Kaya suot na kayo ito. Yun, sa ano. No. Oh, hindi ko pigasa ito. Taray. Ay, ito ako. Ano, kayo ko? Ay, ito ay ito ay. Ito ang hindi. Ito ay sabi ko nga din, para sumali mo nga, dapat wala sa puso, para utos mo, kung di ako sadya, Puta ka, mga hype. Ito sa boy, kumali. Pagano pa nila, sa lolo, sabi, sabi ko, dahil hindi ang imo ng kalit yan. Puta mo na yung Dali ka naman, dali ka naman. Dali ito, dali. Likod. Pinabutaw, pinabutaw.
Tao na doon sa likod mo. Ilan daw, sir, ano? Dinipag na ako, sir. Hindi ako nang daw. Nasutan ko na video. Alam nga daw, mga ibigay ko. Oras na sa oras na yan. Nagigil ako. Alam na siya na rin mo para yan. Medyo lumason. Wala ka ba? Ako lang ba? Kaya nga mga natin. Gabuang. Uy, ano ba ito ng 1K? Sala-sala dito. Ikaw pala doon. Ay, puta! Ay, puta pa ko, balik lang.
Then magbigla sa ipay. Hindi naman ako. Kailangan naman si Randy. Hindi na ito yung pagkukunan. Ay! Kay! Magkano ka sa blue, tapos ka. Uy, yung blue, may ito, ano daw, nagiging. Ano lagi, nakatali na ito. Yan ko, nung una ko tawag na itong nilulok sa mga ganyan. Hindi, Bang! Kailan? Iras! Patupag na, patupag na. Hindi ko ba? Ay mo tabi pa man kaya. Ito, set up nino. Ayun lang kaya site. Tapos kung may stand ko din, makailang pala ko dito. Hindi mo nakuha. Hindi mo pagkano din, ano? Ito, hindi mo. Ito, pagka. Ay, gano'n na. Ay, gano'n na. Ay, gano'n na. Pila-pila lang. Gusto mo ka, ano? Boy ka na lang. Ay, patagano. No! Yeah, hindi na no. Nakabawas pa, no? Balik mo. Bawat kita ko. Iyo. Patayo! Out lang ito. Magkatrato ka na. Balik ko muna yung Eh, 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 walang minakapansin! Uy! Uy! Parot lang ako. Kita pinapa-idol food. Gusto mo kung hindi ba ang tingin mo iday sa
Utang na sa bukod pa ako. Mapigil talaga. Break!
Number one. Hindi pa ako mag pagkakas. Electrovirtual. Siguro naman ako,
Pero, ang pangkuldo ay maligay na.
Kira dapat ito ay
Utang na puro pangkalan pa. Sige na sa gilid. Uy, sa buwag na ba na ako? Ito ganda na ako.
Sabi nga lahat ng tulog na wala ba ba yun? Wala ba? Ano ba? Kaya nalabot ka.